paano mo aalis ang corruption? Hindi talaga ko po mawawala alisin yan. kasi wala akong aalisin na That's corruption. nice. Yun po yung sinabi ko Pero- kanina na pang gusto ng mga kababayan natin na ipa-audit yung munisipyo. They're very free po They're kasi wala kaming tinatago. That's nice to hear. Now, ito naman, pag-usapan naman natin itong, yung campaign pa, kay Pinoy pa tayo, yung the Wangwang, utak Wangwang. How do you understand this? Ano yung masasabi mo? Anong opinion mo dito sa utak Wangwang na sinasabi niya? Para sa akin lang, dapat sana, kung sa akin lang, kasi nasa ano na yan nasa pribilehiyo po ng ng presidente, vice president, House of Senate President and the House of Speakers saka mga justices. Ano po yan pagkakaalam ko saka nasa naman ata batas natin na privilege nila dapat yan. Na syempre, ano po safety nila yun Now, ito, ano ko na lang muna to, singit ko lang to, may mga na-receive kasi kaming mga inquiries at di talaga maiwasan yung mga mamahalin ninyong sasakyan. Everybody talks about it. Just because, sinong mahilig, ikaw ba mahilig mangolekta ng cars? Si Papa po kasi, pa po daw siya noon, nung bata pa, talagang mahilig na po sa sasakyan. Nung nag-aaral pa siya ng college, talagang mahilig na po talaga siya sa mga sasakyan. Ikaw, anong hilig mo? Nahiligan ko na rin po kasi napasama na rin ako sa Papa ko na nahiligan ko na rin na yung mga magandang sasakyan kasi po, yun po hilig talaga namin mga sasakyan. And the thing is, medyo masaya yan. Medyo marami. Sabi nga, tanong kasi saan sila kumukuha ng budget talaga doon? Anong negosyo ng pamilya pala? May malaking negosyo naman po dating family namin pero ito po ay nabenta na namin. Nag-iba po kami ng negosyo. May mga din po kami sa Manila. Sabi ba, ano pa ibang mga negosyo ng pamilya? Yun po yung nasabi ko kanina na Papa ko, napanganak naman na negosyante, alam naman ng mga kababayan natin yan. Pati po yung mama ko, mga parents niya, mga negosyante rin. Kaya sila nagmana sa mga negosyo, sa mga property ng mga pamilya nila sa both sides. At ano pang ibang negosyo na pamilya? Yun po, as alam po ng mga tao dati na hawak namin yung San Miguel, lahat ng distributorship, hauling, saka yung tracking, saka yung shell. Tapos nung nabenta po, nag-change po ng mga negosyo sa Manila yung parents ko. May negosyo kayo sa Manila? Meron. Sa magulang ko po yun. Pwede ba natin malaman kung ano yung negosyo sa Manila? Hindi po, yun. Sige. Okay. Ano ba? Yun po, yung papa ko, dalawa lang sila magkapatid ng tita ko. Yung parents sila, negosyante dati. Sa mama side ko rin po, ganun po. Pero how's your relationship with your papa? Okay naman po kasi araw-araw po sabay kami magkakasama, papa ko, mama ko, ako kasi yung mga ibang kapatid ko nasa Amerika na lahat. Kaya pag sa bahay, pag may mga may mga gusto kong gawin gagawin sa trabaho, nagkukonsulta po ako sa kanila kaya okay naman po yung relationship. Yeah, sabay kayo lumabas. Anong klaseng pagtuturo ang ginagawa niya sa iyo? Parang, of course, ino-orient ka na niya na dapat, kung ikaw tatakbo mo yun, dapat ito yung mga gagawin mo. Ano yung, sa palagay mo, yung tipo, parang mahirap kung ikaw ay papasok sa isang posisyon ng isang leader o ng isang mayor, ano yung medyo nahirapan ka sa mga tinuturo niya? Lahat naman po ng tinuturo niya, iniisip ko muna. Pag may sinasabi siya, iniisip ko, pinag-aaralan ko rin kung kaya ko bang gawin o hindi. Pero halos naman po ng mga sinasabi, tinuturo sa akin, kayang-kaya ko po naman gawin. How about your mom, si former Mayor Chinita Paria? How is she? Okay naman po yun. Sa bahay, na siya ngayon. Semi-retired na kasi na lang siya paalaalaga sa mga apo niya. Apo. Pag nagbibisitan lang sa mga apo niya sa abroad. Ilan kayo magkakapatid nga? 4. 4 at ilang kayo na nandito sa Pilipinas? Ako na lang mag-isa Ikaw dito. na lang, di ba ikaw pa bunso? Ako pa yung bunso. Bunso. Lahat ng kapatid ko nasa
American at saka may kanya-kanyang pamilya rin. Saan sila? Sa US? Okay lang malaman. Yung Saan? dalawa nasa California, yung isa nasa Seattle. Magkalayo ba yun? Magkalay. Okay, so, meron pa isa. Sabi nga nila, may girlfriend na rin ba si Sammy Boy? Meron, no? Meron. Taga saan? Tiga Ilocos din, no? Norte. Ilocos Norte. At ano ba yung type mo raw na, ano yung type mo sa isang babae? Unang-una, syempre, yung mabait. Saka, syempre, maganda. Kung Saka ano man. matalino. And kailan ang planong magpakasal? Wala pa po eh. Baka next year siguro, pero wala pa talagang definite. Sige, kitahin mo kami Okay, dyan ka muna, sabi mo Iba mga kaibigan, at yun, may natutunan tayo kay Mr. Sammy Boy Parigya. Mamaya po sa pagbabalik ng Let's Talk, atin pang alamin kung ano pa ang mga proyektong nakalaan at ano-ano pa ang mga future plans niya sa bayan po ng Bantay. Yan po sa pagbabalik ng Let's Talk.